Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, January 22. Isang lalaki umakyat sa bubong para takasan ng otoridad at mga humahabol sa kanya sa Mabalacat City. Accident-prone area sa Talabastagan, tinukoy ng Siposco. Panukalang batas laban sa pamamahagi ng ayuda ng mga politiko tuwing halalan, suportado ng COMELEC. Mas maayos at epektibong garbage collection, target umano ng CSFP-LGU. At 6-foot stunner Alison Hetland, pambato ng Pampanga sa Miss Universe Philippines 2026. Isang lalaki na armado ng kahoy na may pako, steel bar at basag na bote ng alak ang umakyat sa bubungan ng isang 2-story apartment sa Ninabel 2, Dauma, Mabalacat City. Base sa impormasyong natanggap ng Mabalacat City Fire Station, tumakas ang lalaki sa mga residenteng umahabol sa kanya matapos masangkot sa umunoy iligal na gawain. Tumagal ng 2 oras ang negosasyon ng BFP at PNP upang mapakalmahin ang lalaki. Sa kalaunan, nasaklolohan siya ng mga bumbero at napigilan ng masaktan ng kanyang sarili. Responders at iba pang sibilyan na malapit. Agad ding sinuri at binigyan ng paunang lunas ng Emergency Medical Services personnel ang lalaki upang matiyak ang kanyang kaligtasan at kalagayan. Ligtas na natagpuan ng nawawalang dalagitang si Akisha May Suarez, ang residente ng barangay Sukat, Apalit, base sa kumpirmasyon ng kanyang pamilya at mga otoridad ngayong Miyerkules, January 21. Wala umunong masamang nangyari sa kanya. Nahanap si Suarez sa tulong ng Apalit PNP, mga opisyal ng barangay at mga volunteers sa barangay Sukad. Naiulat na nawawala ang 13 taong gulang na dalagita simula noong Sabado, January 17. Samantala, pabor ang COMELEC sa panukalang batas laban sa pamamahagi ng ayuda ng mga politiko tuwing halalan dahil makakatulong raw ito sa paglaban ng vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno. Naritong report. Suportado raw ng Commission on Elections o COMELEC ang panukalang batas na nagbabawal sa mga politiko na makilahok sa pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa panahon ng halalan. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, makatutulong ito para masugpo ang vote buying at maiwasan ang abuso sa pondo at ari-arian ng gobyerno o abuse of state resources. Dagdag ni Garcia, malaking tulong ang panukala sa trabaho ng Committee on Kontrabigay ng COMELEC, lalo na sa pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran laban sa pamulitika gamit ang ayuda. Sa kasalukuyang election rules, mahigpit na ipinagbabawal ang pamamahagi ng AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation, may FIP o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients, AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program at iba pang uri ng tulong sa panahon ng halalan maliban sa burial assistance. Nilinaw rin ng ahensya na ang abuse of state resources ay tumutukoy sa maling paggamit ng materyales, pondo, kawani, regulasyon at maging media ng pamahalaan para makakuha ng bentahe sa halalan. Kaugnay nito, nauna nang inihain ni Senator Erwin Tulfo ang Senate Bill No. 1145 o ang tinatawag na anti-EPOL measure na layong ipagbawal ang partisipasyon ng mga politiko sa pamamahagi ng anumang uri ng tulong ng gobyerno. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, itinuturing na election offense ang vote buying at vote selling na tinutukoy bilang pagbigay, pag-alok o pangako ng pera o anumang bagay na may halaga, direkta man o hindi, upang maimpluwensyahan ang pagboto. Nauna na ring nagwawala si DSWD Secretary Rex Gatchalian na bawal makisangkot ang mga politiko sa payout ng ayuda bilang bahagi ng anti-EPOL policy ng DSWD at ititigil daw ang inistribusyon kung may hindi otorisadong opisyal na makikialam. Samantala, hinikayat naman ni DILG Secretary John Vic Remulla ang publiko na kasuhan ang mga local leaders kasama ang barangay officials na gagamit ng proyekto ng gobyerno para sa kanilang pansariling interes.
Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. 5 driver ang nahuli sa Clark Airport dahil sa iba't ibang paglabag sa trapiko. Samantala, negative naman ang naging resulta ng isinagawang jail drug operation ng PIDEA Pampanga sa Angeles City District Jail. 5 driver ang nahuli ng Clark International Airport Police Station sa isinagawang Oplan kontra-kontrata at Oplan pamasahe tapat nitong Miyerkules, January 21. Lumabag umano ang mga driver sa probisyon ng LTFRB Memorandum Circular No. 2005-024 at Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Binigyan sila ng traffic citation tickets mula sa Clark Development Corporation Traffic Office bilang bahagi ng pagpapatupad ng batas. Nakatuon ang operasyon laban sa mga kolorom na sasakyan, overpricing at fair contracting taxes, at iba pang paglabag sa trapiko sa Vehicle Security Screening Area ng Clark International Airport. Ipinaalala rin sa publiko at sa mga driver ang umiiral ng mga batas hinggil sa tamang singil sa pasahe, wastong lisensya sa pag-operate, at obligasyon sa maayos na pagbibigay serbisyo. Samantala sa iba pang balita, nagsagawa ang PIDEA Pampanga ng search and seizure operation at random drug testing sa mga persons deprived of liberty at mga BJMP personnel sa Angeles City District Jail sa Barangay Santo Domingo. Katuwang dito ang PIDEA Clark Airport Interdiction Unit K9 Unit kung saan isinailalim sa inspeksyon ang male and female dormitories ng nasabing kulungan. Lumabas na negatibo sa illegal na droga, iba't ibang paraphernalia at iba pang kontrabando ang parehong dormitoryo. Ayon sa PIDEA, ang naturang hakbang ay bahagi ng pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa mga pasilidad at komunidad. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Binisita ng CLTV 36 News ang ilang lugar sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Talabastagan, City of San Fernando, Pampanga, na naitala ng CPOSCO bilang mga accident-prone area kasunod ng sunod-sunod na insidente ng road crashes sa nasabing lugar. Magandang araw mga kabalen, muli ako po si Rainiera Tugay para sa CLTV 36 News. At ngayong araw nga ay binabagtas namin ang kahabaan ng MacArthur Highway dito partikular sa Barangay Talabastagan upang bisitahin ang mga itinuturing na accident-prone area dito sa City of San Fernando, Pampanga. Ayon sa ulat ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng San Fernando, ukol sa mga road crashes sa kahabaan ng MacArthur Highway, partikular sa Barangay Talabastagan, umabot sa 75 ang insidenteng naitala sa loob ng isang taon noong 2025. Sa kabuuang bilang, 28 katao ang nagtamo ng minor injuries, habang wala namang naitalang nasawi sa mga insidente. Ngayong 2026, 6 na rin ang naiulat na insidente ng road crash sa nasabing barangay. Ang pinakahuli nga ay dito sa Holy Angel Village na kinasangkutan ng isang senior citizen na nasawi nitong January 9. Karamihan sa mga nasabing insidente ay naganap dito mismo sa Malboro area kung nasaan ang Holy Angel Village at Jungle Base. Dahil magkakadikit lamang ang mga nasabing lugar, makikita na malapit din ang pedestrian lane sa likuan at tuloy-tuloy din ang daloy ng mga sasakyan sa MacArthur Highway. Ayon sa CPOSCO noong nakaraang linggo, magdadagdag sila ng additional road signages at signal lights dito sa nasabing lugar. Pero kung mapapansin ang distansya nitong inilagay na road signage at signal lights sa ating pedestrian, dagdag pa itong malaking puno dito sa harap, hindi siya agad mapapansin. O kung ang isang motorista ay malapit na dito sa lugar, maaari siyang mahirapang pumreno at umiwas kung may bigla ang mga tatawid. Dumako naman tayo dito sa 301 Road na isa rin sa itinuturing na accident-prone area dito sa Barangay Talabastagan. At kung makikita natin ang daan, kapansin-pansin na kalapit lamang din ng pedestrian lane ang likuan papunta sa Manarang Road.
Ito naman ang Panings area na isa rin sa mga itinuturing na accident prone ng Seposco dahil sa sobrang busy ng lugar at tuloy-tuloy na daloy ng mga sasakyan na pumupunta sa Friendship Highway papuntang Porac at Angeles habang dumadaan naman dito sa main road pa rin ang mga papuntang San Fernando at pabalik naman din ng Angeles City. Sa kalsadang ito, makikita na kumpleto ang traffic lights, hindi rin nawawala ang mga signages na ginawa ng Seposco. Mayroon na ring operating na CCTV camera. Pero hindi pa rin mapigilan nito ang publiko na tumawid sa gitna ng crossing kahit walang pedestrian lane. Nandito na tayo sa pinakadulo ng Barangay Talabastagan na boundary na rin ng Angeles City at San Fernando. Itinuturing din na accident-prone area ng Seposco dahil na rin sa dami ng sasakyan na tumutuloy dito araw-araw. Meron din tayong pedestrian lane na ginagawa namang babaan at sakayan ng mga jeepney. Kaya maring paalala ng Land Transportation Office Region 3 at Seposco para sa mga motorista na maging disiplinado sa pagmamaneho, gayon din naman sa mga publikong dumadaan sa mga pedestrian na sumunod sa mga batas trapiko na ipinapatupad ng bawat ahensya. Matatandaang ayon sa Seposco noong nakaraang linggo, magdadagdag sila ng additional road signages at signal lights dito sa nasabing lugar. Pero kung mapapansin ang distansya nitong inilagay na road signage at signal lights sa ating pedestrian, dagdag pa itong malaking puno dito sa harap, hindi siya agad mapapansin. O kung ang isang motorista ay malapit na dito sa lugar, maaari siyang mahirapang pumreno at umiwas kung may bigla ang mga tatawid. Samantala, naitala ng FDA ang higit 60 produktong kabilang sa voluntary recall ng iba't ibang establishments sa Luzon dahil ito sa quality issues sa isang sangkap ng supplier. Narito ang kabuuang report. Nakapagtala ang Food and Drug Administration ng 65 Nestle products sa iba't ibang establishmento sa Luzon na kabilang sa tinatawag na voluntary recall. Sa isinagawang nationwide monitoring mula January 13 to 15, partikular sa mga nakita ng ahensya, ang ilang batch ng Non-OptiPro at Non-Kid OptiPro. Ayon sa FDA, agad na inalis ang mga apektadong produkto sa mga estante, ibinalik sa supplier o hiwalay na isinailalim sa retrieval process. May isang kaso lang na natagpo ang nakadisplay pa ang recalled item, ngunit agad itong tinanggal ng enforcement team. Iginiit ng ahensya na wala naman umano silang natatanggap na report ng patuloy na pagbebenta ng recalled products sa buong bansa na nagpapakita ng pagsunod ng mga tindahan sa direktiba ng FDA. Paliwanag ng ahensya, ang voluntary recall ay ginagawa ng manufacturer para alisin sa merkado ang mga produktong posibleng may panganib sa kaligtasan, kalidad, o hindi pagsunod sa pamantayan. Bilang bahagi ng post-market surveillance, patuloy ang kanilang field verification upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Pinaalalahanan ng FDA ang mga magulang at tagapag-alaga na suriing mabuti ang label at batch number ng mga produktong binibili. Kailangang itigil din agad ang paggamit ng apektadong items at sumunod sa recall instructions ng manufacturer. Iginiit ng FDA na mananatiling prioridad ang kaligtasan ng mga sanggol at bata at patuloy ang mahigpit na pagbabantay at regulatory oversight upang masiguro na walang panganib sa mga pamilihan. First week of January nang ihayag ng Nestle Philippines sa kanilang website na inalis na nila ang mga naturang produkto dahil ito sa umano'y quality issue sa isang ingredient ng kanilang leading supplier. Wala pa namang kaso ng sakit na itatala dulot nito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, mas mahigpit na parusa ang panawagan ni Senator Bam Aquino laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa government-funded private school voucher program. Layunin nitong maipakita na ang pandaraya sa pondo na edukasyon ay may matinding kaparusahan. Narito ang report ni Angelica Cara. Nananawagan si Senator Bam Aquino ng mas mabigat na parusa laban sa mga individual at paaralang nandaraya sa pondo ng gobyerno sa ilalim ng private school voucher program. Ginawa ni Aquino ang panawagan matapos ibunyag ng isang opisyal mula sa Private Education Assistance Committee o PEAC na may ilang pribadong paaralan na may provisional permits ang umano'y gumagamit ng ghost students at iba pang mapanlinlang na paraan para makakuha ng pondo mula sa Senior High School Voucher Program.
Sa pagdinig ng Committee on Basic Education, pinangunahan ni Aquino ang panukalang idagdag sa committee report ang hiwalay at mas mataas na parusa para sa mga mandaraya. Aniya, maraming kaso ng pandaraya ang isinasampa bilang syndicated estafa o falsification of documents. Kaya naman hindi sapat ang mga kasalukuyang batas na nagbibigay ng mabigat na parusa upang ipakita ang malalang epekto ng pagnanakaw mula sa sektor ng edukasyon. Yung isa sigurong pwede ho nating madagdag dito po sa committee report ay a separate penalty for schools or for individuals who are defrauding our students. Iginiit din ng mambabatas na dapat ay direktang mapunta sa lehitimong mag-aaral ang mga voucher at panatilihin ng mataas na antas ng transparency sa mga pribadong institusyon. Iminungkahi niya na ang mas mabigat na parusa ay maisama sa committee report upang maiwasan ang maling paggamit ng pondong inilaan para sa edukasyon. Pwede ho tayo maglagay ng iba pang penalty kasi ang kinakaso po ninyo, syndicated estafa. In fact, baka nga falsification of commercial documents lang, yun yung nakita ko sa presentation nyo. But maybe in this bill, we can include the penalties for those who will do fraudulent behavior. Kasi pag niyanakaw po natin pera na dapat na pupunta sa mga kabataan, parang ibang level po yun ng kasamaan. So maybe we can recommend in our committee report, in our version, a separate penalty for those who are defrauding government and using this voucher system. Naniniwala si Aquino na susuportahan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ang naturang hakbang na malino na nagpapahayag na ang pampublikong pondo para sa edukasyon ay hindi umano dapat ninanakaw. We will recommend that for the committee report and I hope I can get the support of our colleagues para kung sino man ang magtatangka na gumawa ng masamang bagay gamit ang sistemang ito, gamit ang pera ng DepEd, magdadalawang isip dahil merong separate na penalty na pwedeng isama. No? Itaas natin yung penalties na yun. Angelica Cara, CLTV 36 News. Inilabas si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla ang mugshot ni former Senator Ramon Bong Revilla Jr. kasama ang 6 pang individual na naaresto dahil sa graft at malservation ng pondo ng publiko sa pamamagitan ng falsification ng mga dokumento. Kaugnay nito ng umano'y irregularidad sa 92.8 million pesos na Ghost Flood Control Project sa Purok 5, Barangay Bunsuran, Pandibulacan. Ayon kay Remulla, kasalukuyang nakakulong si Revilla sa New Quezon City Jail sa Payatas. Tiniyak din ng kalihim na hindi nakakatanggap ng special treatment ang dating senador. Walang special treatment. He is a regular inmate in Payatas City Jail. Just to be clear. Okay? He enjoys all the privileges accorded to every inmate. Pwede magdala ng pagkain. Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday. Ang Monday, Friday is quarantine day, nililinis ang BGNP at bawal magdala ng pagkain doon. Bawal po magluto sa BGNP. Pwede lang po magdala ay naluto ng pagkain. Bawal rin po ang gadget, wala siyang gadget na hawak doon. Wala siyang cellphone, wala siyang iPad, wala siyang personal computer. Meron lang po isang kwartong inalat para sa mga abogado nila. All 6 merong lawyer's room doon na pwede sila mag-meeting. That is the only time na makagamit siya ng gadget para sa mga abogado. But otherwise, ang privileges ng senator ay pareho sa privilege ng shoplifter. Pare-pareho lang. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para masiguro ang kaayusan at kalinisan sa siyudad San Fernando, pinag-usapan ng CSFP-LGU, DILG at Senro kasama mga barangay
kung paano gagawing mas sistematiko ang koleksyon ng mga basura. Naritong report. Nagpulong ang City of San Fernando LGU, Department of the Interior and Local Government at City Environment and Natural Resources Office o CENRO kasama ang mga barangay nitong Miyerkules, January 21. Ito ay upang pag-usapan ang pagpapabuti ng sistema ng koleksyon ng basura sa lungsod. Layo ng pagpupulong ng mga paigting ang pagtutulungan sa pagitan ng pamahalaang lungsod at ng mga barangay upang masiguro ang mas maayos at epektibong garbage collection sa mga barangay, pampublikong lugar at mga pangunahing kalsada sa syudad. Nagkaroon din ng open forum para maiparating ng mga barangay ang kanilang mga hinaing, linawin ang mga patakaran at makahanap ng solusyon sa kasalukuyang suliranin hinggil sa pangongolekta ng basura. Bukod dito, bahagi rin ng talakayan ng paghahanda para sa citywide cleanup drive bilang parte ng kaganapan 2026 o ang 25th cityhood anniversary ng San Fernando. Binigyang diin ng LGU ang responsibilidad ng bawat stakeholder upang mapanatiling malinis, ligtas at sustainable ang kapaligiran ng syudad. Matatandaan nitong nakaraang linggo, ilang reklamo o sumbong ang natanggap ng CLTV 36 News tungkol sa mga basurang matagal nang hindi nakakolekta sa ilang barangay sa lungsod. Ilan sa mga ito ay nagdudulot na umano ng hindi kaaya-ayang amoy sa paligid. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Kaugnay niyan, makakausap natin sa telepono si Sir Raymond Del Rosario, ang Acting Chief ng CENRO. Magandang hapon, Sir Raymond. Good afternoon, Sir JM, at sa inyo pong mga taga-pakinig. Alam naman natin, Sir, kakatapos lamang nitong coordination meeting na nangyari kasama ang DILG at mga barangay. Ano po yung pangunahing layunin natin dito sa coordination meeting na ito? Opo, tama po yan, no? So, kahapon, ginanap natin yung isang coordination meeting with the barangays. Of course, with the support of our DILG officer in the city of San Fernando. So, in-invite po natin yung mga barangays represented by their respective kagawad on environment. So, ito po ay sinet po natin para pag-usapan ng city at ng mga barangays o mga communities yung naging recent na naging mga laman din ng social media at yung mga napansin natin na pagdami ng mga basura sa mga kalsada, no. So yun po, no, despite the efforts of the city government, and I'm sure pati na rin yung mga barangay, naging problema yon, no, lalo na nung nakaraang holiday season. So kahapon po ang ginawa natin sa parang nag-renew lang kami ng aming commitment, no, regarding sa problema sa basura, ang city government at yung mga barangays. At the same time, ni-review din natin at pinapalakas natin yung mga programa natin, no, patungkol sa solid waste management, gaya nung cleanup drive na regular natin at ni-implement yan ng DILG. So, ni-remind lang din natin sila. And then, ni-review din natin yung mga responsibilidad or obligasyon ng city at ng mga barangay. So, doon po umikot yung aming mga pag-uusap na naganap kahapon. And at the same time, syempre, nagkaroon kami ng open forum, no? Pinag-usapan namin yung mga ano bang mga challenges na inaharap ngayon, no? Yung mga issues and concerns. At syempre, at the end of the day, ang ultimate goal natin ng government in general, no? When you say government, yung LGU, yung city, at yung barangay government, no? Yung sa barangay level, kung paano pwedeng pagtulungan, no? Yung pag-manage natin o pag-address natin sa problema ng basura, at kailangan din relate din at dapat maintindihan din at the household level na dapat meron din partisipasyon yung lahat. Yun yung naging namin, no? If sa household level ay mangyari na yung segregation at source sa household level pa lang,
hindi ganun siguro kadami yung magiging basura natin na tinatapon kahit saan. No? At pinaalala din natin na yung pagtapon ng basura kahit saan ay tawag po doon ay illegal dumping. No? At yun po ay violation sa batas. No, na ibig sabihin illegal. Yun, no. Yun yung gusto natin din ipaabot, no, sa mga constituents natin, and siyempre palalakasin ang enforcement, no, ng mga applicable laws sa solid waste para din malaman, no, or ma-appreciate ng mga na talagang dapat meron ding mga parts at mga sinusunod na mga guidelines din sa tamang pagtapon ng ating mga domestic waste o mga basura po natin. Ayan, Sir Raymond, nabanggit nyo po na gaano ka-importante nasa bahay pa lang nagsesegregate na itong ating mga Fernandino. Ano po yung mga ibang konkretong hakbang na napagkasunduan natin? Meron po ba tayong napag-usapan tungkol sa pangongolekta, ang schedule nito? Madadagdagan po ba ito? Ito po ba idadagdagan natin sa isang linggo? O ano po ba yung mga iba nating mga hakbang na pwede pang gawin para maibsan ang mga reklamo ng mga Fernandino pagdating sa pangongolekta ng basura at pagdami nito? Yes. Actually, dun sa collection of waste or garbage sa mga community level, yun din yung inano natin sa ating mga barangay. Na panatilihin yung regular. No? Apparently, kasi sa barangay level, siyempre may mga challenges din sila. No? Minsan, hindi mo maiwasan, masisiraan ka ng sasakyan, or hindi available yung mga tao, among many others na mga consideration din, no? Yun yung inano natin sa kanila. Of course, si DILG officer, yun yung remind. Panatilihin yung regular na pagkolekta ng basura, ng mga segregated na basura, yun yung inaanan sana natin, no? Pinupush natin. Panatilihin yung regular if kailangan dagdagan or pwedeng dagdagan yung frequency ng pagkolekta. Yun po yung gagawin natin. Ang naging naman natin, understanding, while of course yung proper waste management kasi is alam naman natin na primary responsibility din ng barangay, no? Even yung implementation and enforcement. Pero sabi nga natin, tayo kasi sa city, tulungan natin sila. At alam naman po ng mga barangays natin yan, no? Pag meron silang mga nasisira ang mga truck, yung resources ng city ang kumukuha or nag-a-assist, no? So tulungan lang yung natin doon, yung target natin. And ang napag-usapan namin, instead of magturuan, no, mag-aano din kami ng mga monitoring teams, no, si barangay, and at the same time kahit si city. Of course, parehas kasi na limited yung mga resources ng both, no, si city at ni barangay. Kaya pagtutulungan yung monitoring, pag meron na kaming nakita na basura na naka-imbak doon sa kung saan lugar sa mga major thoroughfares halimbawa, hindi na kami magtuturuan, no? Kung sino yung may area of responsibility, kukunin na, and then i-report sa amin kung halimbawa kailangan yung or vice versa. Kukunin na ng city, and at the same time re-report din namin kay barangay para may coordination, para alam nila na merong nagtapon doon at mabantayan man lang or magawan ng And pag meron kaming huli, ang talaga namin is talagang ipapablatter na natin ito. Actually, yan talaga yung ginagawa na po natin ngayon, no? Talagang ipapablatter po yan, and we are we will enforce the full extent of the law, no, pagdating dito. And in fact, dun sa aming discussion kahapon, merong mga barangays din na nagsabi na mukhang parang medyo maano yung ngipin nung batas pagdating dun sa penalty or penal clause nung batas, no? Ang sabi naman ng ating DILG officer, sabi naman, at the barangay level, pwede naman silang gumawa ng ordinansa na pwedeng mas magpa-stricto ng kaunti doon sa sinasabi nung existing na batas, no? So yun din po yung
inaano natin at gagawin natin yan is yung mga gustong i-deputize na rin yung mga enforcers, no? Ng mga sa barangay level para magkaroon din sila ng sarili ay napakapag-ticket sila, no? Or yun nga, sila ang gagawa ng sariling ordinance at magkaroon sila ng sarili nilang mga violation ticket. So mga ilang mga steps lang yung mga yon na pwedeng i-undertake na namin parehas ng city level at sa barangay level para mas mapalakas yung kampanya natin against illegal dumping at saka littering, no, at para ma-pursue natin or ma-achieve din natin yung ating regular na programa na cleanliness, no. Among many others din, napag-usapan din yung mga bilin natin dun sa paghatid or pag-dump ng mga basura sa ating city material recovery facilities, no, yung clean-up drive activity natin, and then yung mga information education campaign na pwede namin palakasin, no, at more importantly, yung coordination and monitoring. Yun po yung pinapalakas natin sa mga barangay level. At the end of the day, yung ano doon is i-own, no? I-own ng bawat isa yung problema sa basura. So kung i-own natin yon, kung ma-manage natin yon, kailangan i-own din ng buong komunidad, no? Yung ano din nila, yung responsibilidad din nila sa mga kani-kanilang mga basura naman. Sir Raymond, matapos po ba nitong una nating pagpupulong kasama ang DILG at ating mga barangay sa San Fernando, meron po ba tayong ini-schedule na pangalawang pagpupulong para kung sakali matingnan po natin kung magiging o magkakaroon ng pagbabago matapos po ang ating unang pagpupulong? Yes. Actually, this will not be the last, no? I-monitor po natin yan. And of course, magtakda pa rin tayo ng mga yan, similar na coordination meeting para ma-weigh natin kung saan or ano na yung nagiging progress natin, no? And at the same time, gagawin po kasi talaga namin talagang weekly yung aming monitoring and reporting. Yun din po yung parang pronouncement or instruction ni DILG officer natin, si Sir Don, na sa mga barangay na meron din silang mga weekly accomplishment report, no? Meron kaming form na naka-distribute po sa kanila for them to accomplish, no? Ni-review din namin yung mga supposedly weekly clean-up reports nila na sinasubmit sa DILG, no? At yung copy furnished si Sendro. So yun po yung mga ano natin, no. Syempre tututukan po natin talaga dito at talagang we expect na magkakaroon ng mga follow-through o mga follow-up meetings pa, similar meetings like yung naganap po kahapon. Sir Raymond, before we let you go, panghuli na lamang po, meron po ba tayong hotline o kumbaga sumbungan na kung sakaling meron po tayong itong mga Fernandino makakita ng hindi sumusunod sa batas tungkol sa basura, at ano po yung mensahe natin sa ating mga kabalen? Yes, meron po meron kami of course yung social media page ng aming sendro, no? Pero yung baka kung meron merong nahuli, meron nakita, meron na witness na mga pagtatapon ng basura, pwede pong itawag sa hotline ng city, no? Yung emergency hotline natin, pwede rin po yun doon sa number natin sa Command and Control Center, yung 961 Help. Command Center po nun yung mag-dispatch, mag-relay nun doon sa mga concerned office, no? So, Sumbong. Maraming salamat po, Sir Raymond Del Rosario, ang Acting Chief po ng Sendro ng CSFP. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi nagpatinag ang 72-year-old Kapampangan na si Teresita Manaloto matapos siyang makipagsapalaran at pumasa sa 2025 bar examinations. Ano kaya ang nagtulak sa kanya na i-pursue ito kahit huli na sa mata ng iba? Narito ang kwento ni Atty. Manaloto. Sa edad na 72, kung kailan ang iba'y nagpapahinga na, sinong mag-aakala na sa ganitong edad, kaya pang lampasan ang pinakamahirap na pagsusulit sa Pilipinas, ang bar examinations. Ito ang kwento ng isang guro, isang ina, na ngayon ay isa ng ganap na abogado. Siya si Atty. Teresita Manaloto, isang Kapampangan, Tubong, Barangay San Juan, Mexico, Pampanga. Ako ay isang educator. I was a teacher here in the Philippines for 17 years. 15 years in the private school, St. Joseph's Academy. And then I moved to the government and that was in Kakutud. May 4 na anak si Manaloto. Lahat professional. Lahat nakapag-aral abroad. Despite of my busy schedule, teacher ka, nanay ka, 4 ang anak mo, di ba? Ganon. So, I thank God na andyan siya lagi, ang Panginoon, at na lumaki ang mga anak ko, nakapag-aral, kapag tapos, parang nanaginip lang ako. Noong 1990, nagtapos siya ng Bachelor of Laws sa Harvardian College, San Fernando, Pampanga. Pero, naantala ang bar exam niya matapos unahin ng pamilya at trabaho. Kasabay nito, tinapos niya ang master's at doctorate degree hanggang sa tuluyang magretiro sa pagtuturo. Pero, hindi rito natapos ang kanyang pangarap. If I'm going to stay to live another 10 years of my life, and then I face the Lord and He will ask me, what did you do with the gift I gave you? And then, will I just say, I just cooked? That's all? At dito muling nagising ang pangarap, kasabay ng panalangin. I'm a person who always prays. I pray and I pray and I pray. So I frequently visit the Blessed Sacrament and I ask the Lord, Lord, please don't take away the gift you gave me until the end when you take me home. Kaya taong 2023 hanggang 2024, sumabak siya sa online review, dumaan sa sakripisyo at pagpupuyat. Iniwan muna ang mga tungkulin bilang presidente ng kanilang Farmers Association, church lector, at bilang community leader. I gave up everything. I took a leave. So then they were so understanding, you know, that they actually allowed me and it was not a hassle. Pagpatak ng taong 2025, humarap siya sa bar exam. 4 na oras, walang kain, hindi man lang makapag-CR break. Just imagine I was 72 years old, 4 hours straight, no eating, no going to the bathroom, you know, and I cannot usually, you know, I cannot afford not to go to the bathroom within 4 hours. But for whatever reason, the Lord is really merciful. January 7, 2026, inilabas ang resulta. Sa 11,420 examinees, 48.98% o 5,594 lang ang pumasa. Kabilang sa kanila, si Atty. Teresita Manaloto. At first take lang yan ha. It was my niece, the daughter of my sister, that told me, Dar, may pasar ka, Dar! Wow! Oh God, oh Lord, thank you, Lord! Thank you, Lord! So I started crying. Sa lahat ng laban, iisang sandata niya. I trust in God. I trust in God. So, till the point na, it doesn't matter what your religion is. Till the point na, everything that happens, Lord, you have the best reason of all. I just follow the flow. Hindi rin titulo o pera ang kanyang rason sa pagsabak sa abogasya. Para daw ito sa mga magsasaka at biktima ng kawalan ng hustisya. My advocacy is to work for those who are victims of injustice. Yun, that is it.
Yun ang driving force ko. Kagaya ng sinabi ko, my dad was my inspiration kasi nung bata ako, ever since na nagkaisip ako, lagi yung may problema sa lupa. Yun nga, siguro na natanim din na sa puso ko. No? So, yun talaga. It's not for money. At para sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak, Just do it. It's not easy to become a lawyer. But is it doable? Yes, of course. If I can do it at the age of 72, why can't you? If I can go to school for 4 years in my law course way back without much resources, so those things should not be looked into. Just have faith if it's really God's will that you finish it, you're going to finish it and you're going to become one. sa mundong nagsasabing huli na ang lahat, pinatunayan ni Attorney Teresita Manaloto na hindi kailanman huli ang mangarap, basta't may pananampalataya, paninindigan at pusong handang maglingkod. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, binigyang parangal ang Santa Ana, Pampanga ang mga pimpenyo at institusyon na malaki ang naging kontribusyon sa bayan at buong bansa. Maging inspirasyon raw sana ang mga ginawaran para sa mamamayan at kabataan na makatulong sa kaunlaran ng munisipalidad. Narito ang report. 13 individual at 2 institusyon ang pinarangalan ng pamahalaang bayan ng Santa Ana, Pampanga sa ginanap na Most Outstanding Pimpenyo Awards o MOPA nitong Sabado, January 17. Ang okasyon ay bahagi ng paggunita ng ika-113 taong pagkakatatag ng bayan. Sa pangunguna ni Mayor Dinan Labong, katuwang ang sangguniang bayan, kinilala ang mga pimpenyo na nagbigay karangalan at tambag hindi lang sa Santa Ana kundi maging sa buong bansa. Ang pimpenyo ay mula sa sinaunang pangalan ng lugar na dating tinatawag na Balen Pinpin o Pimpin. Nagmula sa iba't ibang kategorya at disiplina ang awardees tulad ng Education and Academics, Values and Religion, Culture, Arts and Heritage, Science and Medicine, Government Services, Business and Entrepreneurship, Sports, Law Enforcement at iba pa. Masusing pinili ang mga nominadong inirekomenda ng mga barangay captain ng Santa Ana. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ng alkalde ang mga awardee lalo na't tunay raw na mahuhusay ang mga pinagkalooban ng gawad parangal. Umaasa rin itong maging inspirasyon sila sa mga kabataan na mangarap at maglingkod para sa ikauunlad ng kanilang bayan. Ang gawad parangal ay inorganisa ng Municipal Tourism Office at ng Casa Apo, isang non-government organization na nagsusulong ng mga programa para sa pagpapayaman at konserbasyon ng kultura at pamanang pimpenyo. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mga kabalena, may bagong Kapampangan beauty na abangan sa national pageant scene. Ang 6-foot-tall, half-American, half-Pinay beauty na fresh pa sa kanyang tagumpay bilang Mutya ni Kapampangan 2025 ay handa na ipakita ang charisma, grace and elegance sa pambansang entablado ng prestihiyosong patimpalaka. Hindi na bago si Hetland pagdating sa mga beauty pageants. Noong 2024, una siyang nakilala bilang Mutya ni Angeles na sinundan ng kanyang panalo bilang Mutya ni Kapampangan. Sunod-sunod na korona ang naging daan upang siya ay mapili bilang opisyal na pambato ng lalawigan sa isa sa pinakamalaking pageant sa bansa, ang Miss Universe Philippines 2026. Ayon sa Provincial Pageant Director na si Michael Kakay Muñoz, buo ang suporta ng organisasyon at ng buong lalawigan para sa kampanya ni Hetland. Sa kanyang pagpasok sa MUPH 2026, inaasahang dadalhin ni Alison Hetland hindi lang ang kagandahan at kumpiyansa kundi pati na ang talino, disiplina at determinasyon. Mga katangiang maaari magdala sa kanya sa pinakatuktok ng kompetisyon. Habang naghahanda na ang Pampanga para sa panibagong laban sa corona, unti-unti na rin nabubuo ang interes ng pageant fans sa magiging journey ng Kapampangan Queen sa stage ng MUPH.
My message to my co-candidates, I am so excited. Syempre, I can see on social media kung sino ba yung, baka may mga babalik, baka may new faces. But above all, I am very excited to see everyone enjoy the journey and experience, soak in as much as I can the whole Miss Universe Philippines journey. And I can't wait to see how everything unfolds. Watch out. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede yung bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM Jesus. Maraming salamat po.